Yo! What's up mga katukmol? Magandang gabi po sa inyong lahat at sana ay safe po tayo. Makaiwas po tayo ngayon sa kumakalat na virus. So ngayon pong gabi ay naisipan namin ng asawa ko na gumawa ng homemade fishball. So ngayon po ay umpisa na po natin yung pag-mix po ng ating mga ingredients. So simulan po natin dito sa sibuyas. Bawang, onion leaves, ito po yung ginadgad na carrots, ito po yung harina. May baking powder na po ito, kasama na. Minix ko na po dyan kasi wala na pong lalagyan. Yan. Ihalo na po natin yung ating tuna. Ito po yung tuna ito ay durog na. Kaya mas maganda po itong gamitin. No po. Kasi hindi mo na kailangan pang durug-durugin. Pwede rin po tayong gumamit dito ng fresh na isda or sardinas. Ayun, marami po tayong sardinas ngayon gawa ng mga pinamimigay ng ating mga kababayan. Sa ngayon po ito yung ginamit namin dahil mura lang po ito dito sa Dubai. So, yun. Meron pa pong paminta. Maglagay po tayo ng itlog. Yun. Sunod na po natin yung tubig na may shrimp broth cubes. So, hindi po kami gumamit ng magic sarap, kaya ito na lang ginamit namin, shrimp broth cubes. Yun. So, halu-haluin lang po natin to. Maglagay na po tayo ng asin. So, halu-haluin lang po natin to hanggang sa makuha po natin yung gusto nating texture. So, ito na po yung mixture ng ingredients. Ito po yung inaasam-asam nating texture. Ganito po. Yan. So guys, habang nandito po tayo sa loob ng bahay, mag-isip-isip po tayo ng ano man ang magandang gagawin natin. Katulad po ito, naisipan kong mag-invento ng homemade fishbowl. Wag na. So ito po guys, pwede itong pang business. Wag na. Sabi ko Pwede sa'yo. po kayong magtinda sa harap ng bahay nyo. Ang dami. Matinig naman. Tubong tubong fishbowl. So, ayan na nga po mga katokmol. Iluluto na po natin yung fishball natin. Kailangan po yung apoy natin nasa medium lang para luturin po yung ang nasa loob. Okay. So, gagamitan po natin ng measuring spoon para pantay-pantay po yung
pagkakabilog niya. Tsaka, meron po tayong kunting mantika rito. Yan, sasawsaw natin para hindi dumikit dito yung mixture. Okay? Start na po. Oh. Yung. Yung. So guys, ingat-ingat po tayo sa kumakalat na virus ngayon. Yung mga kababayan po natin dyan sa Pilipinas, saka dito sa Dubai, sumunod na lang po kayo sa gobyerno natin. Huwag na po kayong pag-alagala sa labas. At baka mahawaan pa kayo ng virus at maiuwi nyo pa sa pamilya. Okay? Huwag na matigas ang ulo, ha? Five minutes later. So guys, ito na po yung finished product natin na fishbowl. Fishbowl, fishbowl, fishbowl. Ganun yung ano. Fish na fish po. Ano po? Fortnite. Ang sarap. Last game ako. Pwede po itong pang negosyo. Kahit sa harap lang po ng bahay nyo. Ha? So guys, hanggang dito na lang po yung video ko. Sana po yung nagustuhan nyo yung pagluto natin ng fishball. Sa mga hindi pa po pala nakakapag subscribe din sa channel ko, please like, comment, share, and subscribe na lang po. See you in my next video.